napauna. Oh my God, lamig. Hindi ko alam kung nasaan lugar na kami. Kamote to. Tangin na yung wow ni AEROX. Bakit ka naman umulan? Welcome to Maria Leonora Teresa. Kuya, ito yung nakikita ko sa vlog nila Motovlog. Ate, saan papunta yung dagat dito? Yung dagat po. So yun na mga WhatsApp, nandito na kami ngayon sa may Baler Aurora. Ayan. Oh, Merry Christmas! Yo, testing. Yo, what's up guys? I'm back. Boy, what's up? So yun na mga WhatsApp, ako yung mali nagbabalingan naman. At ngayong araw na to, today it's December 25, 2019. And ngayong araw na to is Christmas Day. So yun na mga WhatsApp, ngayong araw na to, pupunta kami ngayon ng Baler Aurora. Kasama ko yung Bebe Labs ko, ayan, nasa likod ko. OBR ko siya ngayon. Dito na kami ngayon sa may Pantabangan, Nueva Ecija. Dito na ako nag-start mag-vlog kasi syempre dito pa lang kami sa Pantabangan, Nueva Ecija. And after dito, Castañeda, Nueva Vizcaya ba yun? Yan! So yun na mga WhatsApp, first time ko lang mapunta ng Baler Aurora. Matagal ko lang gusto mag-rides dito. And finally, natuloy na kami ng Baby Loves ko. Kaso ito, makulimlim. Hindi ko alam kung uulan. Chinek ko sa internet kung ano yung weather forecast dito sa Baler Aurora. Yun nga, cloudy. Pero sana wag naman umulan. Pero nakapunto. Shit. So yun na mga WhatsApp, magdadrive muna ako. Yan, mag-iingat tayo. Alright! Tayo na, paun na. Oh my goodness. Ang tarik! Itong vlog ko nga pala na ito mga WhatsApp, ito ay isang Christmas special para sa inyo. Kasama ko nga pala yung Bebe Loves ko. Nag-isip kasi ako kung ano yung pwedeng puntahan pag dumating na yung Kapaskuhan. Yan, naisip namin na magpunta dito sa Baler para naman maiba-iba yung rides. Hindi yung kung san-san man lang dyan sa tabi-tabi. Ay, Pantabangan dam, oh. Ganda. Woo! Baler, here we come! And by the way mga WhatsApp, mayroon lang ako gustong sabihin. Sa mga nagko-comment about dun sa kinarera kong TMX, pasensya na kayo kung naging kamote ko dun. Inaamin ko naman, naging kamote ko dun. Naging kamote rider ako. Kasi nga kinarera ko yung Honda TMX. Ako naman kasi ginagawa ko lang kung yung ikasasaya ko, gano'n. Nag-iingat naman din ako. Kumbaga, kasi dati, nung time na yun, wala akong suot na gloves, saka-short lang ako. Kasi nga, dito lang sa Nueva Ecija yung pinuntahan namin na yun. Kumbaga, eyeball lang ng ng ACP Nueva Ecija chapter. So, yun. Naisip ko kasi yun, content din kasi yun. Siyempre kaming mga vlogger, motovlogger, nag-iisip kami, naghahanap kami ng may content. Sakto, may nakita akong Honda TMX. So yun, trinay ko karerahin. So ayun, naging content ng ng vlog ko na yun. Kung hindi ko nakakarera yung Honda TMX na yun, ang magiging content ko doon yung ACP Nueva Ecija chapter na EB na eyeball. Yun ang magiging content ko. Kaso meron nakakakirera na na Honda TMX, kaya yun yung naging content ko. Pasensya na sa mga nagko-comment ng medyo binabash tayo, ganun. Kaso okay lang, naiintindihan ko kayo. Opinion yan, kanya-kanya tayong opinion. Naiintindihan ko kayo.
Basta huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa channel ko. Alright! Oh, hi! Wow! Nice one! Overtake! Hindi ko lang kung nasan lugar na kami. Kamote to, anak ng teteng. Overtake, kurba. Amazing. Banking oh. Tayo na umuulan ah. Yun taas. Ganda yun. Alright, ang tarik. Tayo na. Bye-bye. Pantabangan pa rin pala to. Pantabangan ano ba isiha. Tayo na umuulan ah. Oh, bababa. Uy, ganda na daan oh. Tayo ng ganda dito. Parang Baguio. Tayo na, mahirap masiraan dito. Pag nasiraan ka dito, tsak, dito ko na lang. Walang tutulong sa'yo dito, hayop. Oh, bababa! Oh, takin ng tarik. Oh my God. Napakatarik. Oh. Ang tarik. My goodness. Daming tao oh, mga namamas ko. Daming bata. Mga namamas ko sila. Oh, basa. Barangay Marikit. Ano na kaya to? Stanyeda, Nueva Vizcaya. Makulimlim, huwag ka munang uulan. Ay, bakit ganito? May umuulan. Lakas ang ulan. Ha? Lakas ang ulan. Ito, diretso, pabalik na to. Uy, ito yung nakikita ko sa vlog nila Motovlog. Ito oh, ayan. Bangin, tapos ano, ayan oh, bangin, tapos ilog. Tapos may isa pang tulay dun oh. Siguro doon tayo galing kanina, no? Taas ng bangin oh. Dito pala yun sa may Maria Aurora. Tapos ito yung sinasabi nilang bigayan, hintayan, kasi isang sasakyan lang ang kaya. Alright. Yun, ang ganda na daan.
Lalamig yung mga kamay ko, lamig. Landslide prone area. Shoutout nga pala kay Boss Kiko. Bago kami magbalar, nagtanong ako sa kanya. Takin ng tarek ko. Shames, oh my god, ang tarek. Kaya mo yan, AEROX. 55 umaahon, hanggang 55 lang. Ito nga mga sasakyan na ito, hirap na hirap oh. Tamang banking lang. Uhoy! Lamig. Ang oras natin is 9:29 ng umaga. Bankingan mo. Na-enjoy ko na itaan. Bankingan mo. Wapya. Sarap nun ah. Hop. Bibe. Overtake. Alright. Proper guidelines. Dahan-dahan. Bata! Mga masko! Hoy, aso oh! Hop! Basa! Saan pupunta to? Diretso lang. Merry Christmas! Merry Christmas! Wala akong Santa Claus. Merry Christmas! So yun mga WhatsApp, yung last 2 vlogs ko, yung huling dalawang in-upload ko, pansin nyo, nilagyan ko ng subtitle. Pero this time baka hindi ko nalagyan. Taka na, ang hirap mag-edit. Ang diwara. Baka hindi ko nalagyan ng subtitle to. Pero ewan lang din, kung pag sinipag ako, lalagyan ko. Pwede yung mga buho ko, ganda yun. Ang ganda. Ay, ang ganda yun. Tangina, ganyan lang sana, puro puno, ano. Nature na nature, ah. Ganda. Ang dami. Gusto, picture ka? Ha? Picture ka, mamaya na lang. Alright. Ganda. Karerahin natin ba siya? Hop ya.
Liliko si ate eh. Uah. Alright. Bumagal. Madalas ang aksidente dito na naman. Maria Aurora, Baler tayo, 17 kilometers. Baler, pa Maria Aurora, bayan yan, tas dito pa Baler. Alright, dito tayo. Yan ang busina ni Ateng. Minakamalat, malamig kasi dito eh. Binamalit yung busina ni Ateng. Hindi na ako magtataka, malamig kasi dito eh. Right. Lamig. Welcome to Thailand. De Thailand. Barangay de Thailand. Hopya. Alam ko dito papunta yun eh. Dito papunta yung Bungabon eh, no? Pag dumiretso mo yan, di ba? Bungabon. Pero mamaya tayo dadaan dyan. Ewan ko lang din. Gusto tayo dadaan mamaya. A few moments later. Ayun na mga WhatsApp, nakapagpa-picture na kami ng Bebe Loves ko dito sa Baler. Punta kami ngayon ng museum. Uy. So, ito lang yung museo. Yung museo ng Baler. Hindi ko alam kung saan dito yung paradahan. Mawalang paradahan ba ah? Bukod dun yung parking ah. No? No? Papasukin pa ba natin yan? Ha? Wag na. Di na namin papasukin yan. Saan ba dito yung beach? Ha? Dagat? Saan? Saan yung dagat? Saan? Dito? Dito? Oo. Diyan ba yung dagat? Alright. Saan yun? Na kasi. Alam mo yan? Oo. Ayun eh. Nakapunta ka na nga pala ng Baler. Baler. Saan? Diretso? Diretso lang? Ba, sure ka? Alam mo ha? Diyan may dagat eh, bundok yun ah. Tanga ka ba? Oh. Saan? Dito sa Shell. Oh my God. Ano yun? Why? Hindi yun eh, promise. Miniliguan dito kasi nilalakad lang namin yun. Eh baka dun yun sa kabila. Sa kabila. Dito nga kami. So yun mga WhatsApp, nag-ano pa rin kami ng dagat. Ayaw magpakita ng dagat sa amin eh. Dagat, ano na. Saan yun? Magtanong lang tayo. Ano ba hinahanap mo kasi? Yung dagat nga, liguan nga. Eh baka dun dito yan, dito, doon. Hindi man dagat yan eh. Bundok eh. Last year pa ako sa Club kayo.
Tanong tayo dito. Kung pwede magtanong. Tanong tayo kay ate. Ate, pwede magtanong? Ate, saan papunta yung dagat dito? Yung dagat po. Haba. Sige po, thank you po. Ayun. So yun na mga WhatsApp, napagtanungan namin sa may 7-Eleven daw, liliko. Sino kasama mo? Wala ako, yung boyfriend mo eh. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Ang ina-expect ko, mainit. Ayop. Yan, dire-diretsuhin mo. Dapat sabi mo doon. Alam mo? Wala ka pala eh. Ulyanin ka eh. Bata-bata mo pa, ulyanin ka. Ganun. Diretso ba? Alaya surf po. Alaya surf. Diretso lang? Sure ka ba? Sure ka? Diretsuhin mo, nasa ligo ka dyan. Hindi ko makita, uy. Sa may angel. Ito pala yung 7-Eleven eh. Kaya ka, ligo sa may Alright. Ito yung 7-Eleven, mga ka-whatsapp, ano, tapos, hey, may mga ka na, hey, what's up? Hey, what's up, hey, what's up, nigga? Ito, makawahan lang kanina. Dito? May Jollibee naman eh. Hey, what's up, nigga? Ay. Costa Pacifica, yan, dyan. Huwag doon tayo. Kuya? Hindi, kuya. Maglalakad-lakad lang. Kuya, pwede mo pamarada dito? Ay, dito po. Ay, sige po. Alright. Okay. Baba ka na ba? So yun na mga WhatsApp, nandito na kami ngayon sa may Baler Aurora. Ayan. Ayan, dagat. And sa likod namin, dito sa may gawa na to, sa likod namin na yan. Ayan yung, Costa Pacifica Ben. So yun na mga WhatsApp, ayan, ito yung Bevel Labs ko. Ang gagawin namin ngayon, maglalakad-lakad muna kami dito. Kasi hindi maganda panahon ngayon dito, medyo maulan. Tapos, maulan talaga. Tinignan ko kasi nga sa weather forecast, ayun, maulan nga talaga. Ngayon, magpipicture-picture lang kami, tapos kakain na kami doon sa may Jollibee. Alright. So yun na mga WhatsApp, punta namin ngayon sa Jollibee. Doon na kami mag-uubos ng oras. Alis kami dito sa Baler ng alauna, 1 PM. Kakain lang muna kami doon. Doon na kami tatambay. So yun, umuulan. Umuulan dito ngayon mga WhatsApp, Hindi naman kalakasan, pero umuulan pa rin talaga. So yun mga WhatsApp, dito na tayo ngayon sa Jollibee. Dito kami kakain ngayon. Dito kami magpapalipas ng oras. Alright. Kaya baka? One nap later. Yo, alright. So yun na mga WhatsApp, nandito na kami ngayon sa Rizal, Nueva Ecija. Sinorkat ko ni vlog ko dahil na hindi ako makakapag-vlog dun sa Baler. Napakalakas ng ulan, basang-basa kami ngayon. Kaya kami huminto dyan sa Petron. Nagpalit kami ng damit kasi sobrang basa kami, sobrang lakas kasi ng ulan. So yun na mga WhatsApp, maraming salamat sa mga patuloy nanonood ng vlog ko. Ayun! And sana kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. And hit mo na rin bell button para ma-notify ka kapag may mga videos na akong bago upload. And humingi ako ng pasensya sa mga naiinis sa akin. Yung mga nagko-comment ng mga hates comment. Yan. Okay, naiintindihan ko kayo. Kanya-kanya tayong opinion. Kanya-kanya tayong paniniwala. Basta ako, nag-enjoy lang ako. Ginagawa ko lang yung ikasasaya ko. Nag-iingat naman din ako. Hindi naman ako yung bigla-bigla na lang yung basta bara-bara na lang mag-drive. Alam ko rin naman mag-ingat. Minsan talaga may pagka-loko-loko rin akong mag-drive. Yun. So yun na mga WhatsApp, hanggang dito na lang.
So, konti na lang, kabanatuan na kami. Thanks for watching. Bye-bye. Peace.